Naka-live mo na. Ay po. Kuya, wasak kilay. Sana may mag-YouTube. Maligaw dito sa ating channel. Sana. Shout out. Top chat. Shout out. Sana may maligaw man lang. Kahit isa. Shout out po sa inyo. May manok. Lakad-lakad. Shout out. Hi guys, maligaw. Mag-live tayo hanggang 5 minutes. 5 minutes. Walang tao sa daw kunak, man na lang na i-viewers isa. Hello. Na ay isa. Wala pa siya nakatap-tap di ato. Saan na? Ito. Kada minute na ano. Siya ka-chat.
love shout out. Walang naligaw. Pwede mo. Hello, mega love shout out. Kumusta? Walang naligaw kahit isa man lang. 10 minutes tayo. Hanggang 10 minutes. 10 minutes lang tayo, guys. 10 minutes. Bye-bye guys. Thanks for watching. Salamat sa inyong paglantaw.
useless. Oh no. Ano to? Tanggalin. Ganyan. Tapos, paano mag-out? Saan? Saan mag-out? Kulam. Saan pindutin yung end? Where? Dito? Dito? Sure? Paano ba ito di ko marunong. Hello guys, good evening. Are you active? Asa ko ano, mira kung kuan mo, exit na. Exit. Are you sure want to stop streaming? Yes, I'm sure. Okay. Okay, bye-bye. God bless.